Sa isang simpleng tao aking napagtunayang mapagpakumbaba sa magla at mabigla ng maraming maganda at kabataan. Idolo ng iyong lingkod at tunay kong hinahanap. Ano kumalinga sa kapos at mahihirap. Uri ng taong ating hinahanap sa hinahanap.
bayan. Gaya. Welcome to kayo! Congressman Pilo! Salamat! Welcome to kayo! Win Gatsaldan, our senator! Ang aking idol, ang Dante Marcolita Comisan. Welcome to kayo! This is Pio Matili, Attorney Mayor Matili.